Sige, kapag kami ginawa mo, kapag
Ako'y gusto din. Ako din sila yun. Ay ba? Ako na ang sabi. Alam mo, 45,000 sa'yo. Ito na gano'n sa sa'yo. Uy, nito ko. Sabi ka, hindi singgap ko na rin. Mamay mo, sabi ko. Ay, sinumila pa pa kami ng mga magatapag ninyo. Ay, babong! Ngay badawa Hyderabad ay ginusibanin